So, what's up mga kamote? Ito na naman siya bagat. So, yung mga kamote, nandito tayo sa Petron. Pumili ako na pinagkakatiwalaan ko lang. Siyempre po, Petron Enduro. So, ayun, binili ko yung 2050 kasi yun yung requirements sa motor namin. Ayun nga pala mga kamote. Pupunta ako sa Abad Santos, sa bahay ng tropa ko. Si Christopher Medalla. Kasi papaayos ko ang aking Rouser. Kasi naman po sobrang tigas ng shifting niya. Diba? Matigas siya. So wag nyo napansin yung mga langis kasi tagasin talaga yung Rouser. So po, sobrang tigas ng kanyang ng shifting niya. So mga may problema sa sa may return spring, sa may gear selector ba yun? Tingin ko bali na yun. Tapos ayun, bali bago mga 2 linggo ako ng problema dyan. Inalam ko muna kung ano yung sira niya. So nag-change oil ako, nakailan change oil ako, ganun pa rin, matigas. Hirap mag-shift, minsan ayaw pang mag-shift. Pinayos ko itong niya, sa shifTiterr, ginit na ako. Ganun pa rin, nagpatang clutch cable. Wala, na sinagad ko yung clutch cable hanggang sa tumigas, nasakit sa kamay. Ganun pa rin. So yun, dadal natin sa sa Abad Santos, sa tropa natin. Trusted mechanic namin yon sa grupo namin. Kaya member pala ako ng Rouser 180 Group of the Philippines, Kamanaba chapter. So ayun, sa mga naka-Rouser dyan, pwede kayo sumali sa grupo namin. Yung mga lalo pa may sira Rouser nyo, dali nyo lang po doon kay Christopher Medalla. Siya po ang mekaniko ng grupo namin. So tiwala kami sa kanya. So ayun, ayun, siyempre ang bayad sa kanya, presyon tropa lang. Hindi siya lugi, hindi kami lugi, sa kapangal lang. Hindi tulad sa mga shop na ng tataga, singil. Tsaka nga pala, marami na ginawa sa motor ko yung pinabaklos ko na yung makina na ito. Okay naman. Pinaldang ng black, yun, mga ganyan. Pina-install ako sa kanya ng oil cooler. So okay naman. Basta siya lagi nag-ayos sa motor ko. Yan, sa endurance, siya nag-ayos sa motor ko pag nag-endurance ako. Tsaka syempre, yung idol ko pagdating sa endurance, si Alexis Gorcita. Yan, idol ko po yan. Yan, mamaw yung Rouser 180 niyan, mga kamote. Lagi siyang top finisher. Opo, laging top finisher. Di nawawala sa top 10 yan. Mababa niyan, top 9. So, mga kamote, wala ako nakuha piyesa sa wala ako nabili piyesa sa cycle mark tsaka cycle mark sa BNC. Wala yung hinahanap ko dun. So pumunta tayo dito sa exact. Yan, pag kailangan mo ng mga Rouser parts, meron dyan. Sana kompleto. Uy, dito na konti ang tao nyo ngayon. Sana meron. So ayun, kapirasong spring lang naman po ang kailangan ko. Gear shifter return spring, pero ang hirap niya hanapin. Grabe. Sana meron dito. Nainis na ako. Nainis na siya bagat. Sana kung meron dito. So mga kamote, nakabili na ako ng piyesa na kailangan ko. Ito siya, spring return gear. Yan, talaga ito sa shifTiterr. Kaya sa mga nakapuntahan, wala sa cycle mark, sa mga sa BNC. So ang alam ko presyo ito ay 50 pesos. Ito 60 pesos. Score dito 1.2. Tubong lugaw itong isa. Hindi ko lang kailangan Let's go mga kamote. Tayo punta tayo kay Tupe. Kay Tupe na walang malay. Tupe na buli.
So, sa Santos tayo mga kamote. Lapit na yun dito eh. Ay naku, ayoko talaga kan bumili kay Exact kasi napakamahal. Tignan mo, 50 pesos lang dapat yun eh. Ano, 120. Tingin. Tubong lugaw. Tubong lugaw. Kahit sa page nung group nung chatback na. Kahit sa page nung Rouser 180. Kung sa 50 pesos din nakikita ko eh. Tanong din ako dun, 50 pesos lang din daw. Pero dito ay Exact. Ano? Sa Exact, 120. Tingin. Nakakainis. Sayang din yung 60 pesos. So ayan, traffic po, nasa Arpapa na tayo. Arpapa. Woo! Nasa Arpapa. Normal na po yung traffic dito. Normal. Laging ganito po dito. Traffic. Nangyari. May tricycle kasi. Kaya ako. Ay, Arpapa. So ayun, sana maayos na ito pa itong motor ko kasi hirap na ako. Hindi ko na kaya, sakit na pa ako. Yung gear, yung sungkit tapos hindi naman pala pumapasok. Diba, nakakabad trip yun mga kamote. Diba mga kamote? Nandiyan na ako tupe. So ay mga kamote, pag gusto nyo pumunta sa shop ni Tupe, dito lang po sa may Abad Santos. Kakanan kayo sa Samat Street. Dito po. Tapos yung pinakakanto neto, pinakadulo neto, yun na ang shop ni Tupe. Hindi siya shop. Ano lang siya, kumbaga sideline niya lang to. Kasi may iba siyang ginagawa sa buhay. So ayun, sideline niya lang ito. Kakamutiin natin yung unggoy niyo. Sana nandyan siya. May sniper dito. Oh! Last to pray. Ha? Alis? Ha? Ito muna. Teka. Ayusin natin ang park. Ito muna. Yeah. Wala si Tupe. Yeah.
about me when I'm gone. Oh honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone. Oh honey, though our friendship ceases from now on. ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kamote, ito nga pala yung dahilan kung bakit naglolo kay Beauty. Ito mga kamote. Ito putang ina nito, 550 to putang ina nito. Akala ko spring lang. So ayun. Ito may problema, malog siya. Kaya hindi ako makapagwalwal. Takmo ang second gear lang. As in, hindi talaga ako nakapagdagdag. Kaya mo na gumawa yan. Ano? Boy na. Babalan mo ang Itago po natin yung resibo para makita ni manager. Ay, kung magre-reimburse. Kailangan i-reimburse siya na yun po. Ayan, 550. Ayan, boys. Nilita mo yung ano. Ay, gasket. Ano umamong ano kuya to? Pagpalan. Natira eh. Hindi, dito ka mag-upisa. Sa kabila. Oo. Ito. Ano natin?